guys, good afternoon, and today is April 19, 2020, and we're still in a quarantine, so hindi ko na ilalabas tong motor. So na-discharge na yung battery niya, and ang ginagawa ko, kinikickstart ko na lang kasi mabilis siya mag-discharge. So pag na-start ko siya, pag pinatay ko, pag susubukan ko yung electric start ba tawag dito, pag pinipindot ko, pumupugak-pugak. Tapos pag hindi mo na-start ng isang beses, yung pangalawa, pangatlo, wala na, lobat na. Siguro kasi sa wiring siguro, saka yung tail light ko laging nakailaw pag umaandar kahit naka-off yung light niya. So baka yun yung isang dahilan. So wala akong magawa, so magkakalikot ako ng motor. Kung ano mga makakalikot ko dito. So yun, kung gusto nyo akong samahan, dyan lang kayo. Pero kung boring, pwede kayong lumipat na ibang channel, di ba? Video lang to sa akin, kaya I'm gonna go on with it. So subukan ko ng magbaklas dito kung ano man mabaklas ko. Okay, so later. Testing nating start. Start siya ng konti. Hindi pa siya na-discharge. So nakuha pa natin siya sa isang electric start. So yun guys, nag-start siya pero medyo nahirapan siya ng konti. Testing natin ulit. Ayan, neutral. And let's start. Oh, wala na. Did you hear that? Ayan. Wala na. At ito guys, yung sabi kong nakailaw lagi yung tail light niya. Kahit naka-off yung light dito. Oh. Parang naglulos yata dito sa ano eh. Hindi ko alam kung saan naglulos, pero nag-start pa naman. Pero kanina parang pugat-pugat. Ano? Ano? Parang may, siguro may ano dito, madumi. Salat na. Yun, wala na guys. Okay. Sa wire, iwan ko nga, baka sa wiring nito kasi bago yung battery nito eh. So, yun, wala na, ayaw na. Ayaw na. Oh, parang gusto pa. Kaya pa yata. Ayaw na talaga guys. So, babaklasin ko na. Okay. Parin tayo mamaya mga 5. Oo. Para patunayan ko sa'yo, walang lason yan. Sabihan ka kumain. Pag nalason ka,
Hi guys, so ito palang saddlebag ng aking motor is gawa ni Sir Harley Dickinson. So nakikiramay ako sa pamilya ni Sir Harley. Condolence po. Ito ay gawa ni Sir Harley Dickinson. Ayan. Okay. I-check ko rin muna guys yung air filter. Ay, ginising mo si Tita May. Hello guys! Ganda ka na. Ah, Naligo kulot ka na ako, tapos naligo na ako, tapos nag-dress ako na. Tama Power! na. Sige mo na daw si Tita May. Coronavirus, pero mag-ayos kayo. Bye-bye guys! Hi guys, so nalobat yung camera ko kahapon and full na rin yung memory pala. So ito ang ginagamit ko ngayon, yung aking Fujifilm X-T100 and nakalagay siya sa tripod, mabigat. So kahapon binaklas ko to, walang nangyari, and may nakita lang ako, kaya pala umiilaw yung tail light niya. Kaya umiilaw itong tail light niya. Tail dito sa brake. Okay. Let me show you yan. Ito. Hindi niya na naitutulak masyado yon. Ayan. So, hindi niya naitutulak masyado. Kaya umiilaw yung brake. Kaya ang ginagawa, linalagyan ko lang muna ng tapal para para pag umandar magcha-charge muna siya, hindi siya nadidrain dahil nakailaw yung tail light. So habang hindi ko pa pinapaayos sa mechanic, lalagyan ko muna ng ng harang para maipit niya yung sensor para sa brake light. Okay, so ang gagawin ko ngayon, i-check ko naman yung battery kung nagcha-charge ba siya. So, tingnan natin. So, ito ang battery niya, guys. And I'm going to check kung may voltage ba tong battery. And now I'm gonna try to start the motorcycle. Okay. What's your problem?
naman siya, guys. Pero bakit mabilis siya mag-discharge? Yun guys, so nagkakarga naman yung battery. Pero pag in-off ko, nauubos kagad. So dadaling ko na lang sa mechanic dahil wala akong kaalam-alam sa motor. Kali-kalikot lang. Okay. So dati may motor ako nung high school pa ako. Yun ay ang Yamaha B50, ang laging sirain na motor. Ewan ko kung naririnig nyo ako kasi maingay yung motor. Okay guys, so ibabalik ko na yung cover ng battery kasi wala naman akong kaalam-alam dyan. Kaya balak ko sana mag-aral nung small engine, kaya lang walang school dito sa Pangasinan para doon. So, yun. Okay guys, so pinatay ko na yung makina and tingnan ko kung nag-charge ba yung battery bukas, kung mag-i-start ba siya using the push button. Kung hindi siya mag-start sa push button, baka yung battery ang may sira. Or hindi ko lang alam kung ano, dahil wala naman talaga akong alam dyan sa motor. So yun guys, nakapag-exercise din, mga 100 kick bago nag-start. Okay, so yun lang muna guys. And so kanina hinatid ko yung kapatid ko dun sa apartment nila. And marami na mga sasakyan ang tumatakbo ng paruot parito. So maybe sa siguro dahil sa mga taga dito lang din sa Dagupan yung mga tumatakbo dyan. Kaya okay lang kasi wala naman masyadong COVID positive dito sa Dagupan City mula nung nag-quarantine. So basta wala lang sigurong makapasok na ibang mga lugar. So yun guys, pero ingat pa rin, magsuot pa rin ng mask kung lalabas, and kung wala namang pupuntahang importante, wag nang lumabas, di ba? Okay, so yun lang guys. I'm so tired and ingat lagi. Nice nice keychain. Okay, see ya.